What's up po kasangkayan? Ako nga po pala si Yan. And welcome to our channel, Yantin Twentyseven. We create cool dances and fun vlogs! kasangkayan! Mga langga! Please huwag niyo pong kalimutang mag-like, subscribe, comment, Share for more! at paki-on na din po yung notification bell niyo para po updated kayo sa mga bagong videos namin. Ayos po! Ngayon po mga tops, pang 55 tutorial na po tayo at ang pag-aaralan po natin ay Angelina Dance Challenge. Yes po, you heard it right? Angelina tayo ngayon. Napakadali lang. May iwan naman, di ba? Good vibes yun. Pangpasaya ng buhay. At isa po to sa mga pinasikat ng ating si Austin PONG. Yun, isa po siya sa dancer, choreographer, tiktokerist. Yun, sikat. Yun, very sikat. Yun, umani po to ng 2 million views sa TikTok. Check him out na lang po doon. Yun. Umani talagang lalim. So, para ng mga tops, wala na. Tumpik pa. Let's go! Hey! Okay mga tops, ito na. Umpisa natin. Napaka-serious ba ng sayo na to? Kaya, manalangin tayo ba? Manalangin. Joke lang. So, game na tayo sa kasangkayan. Sa left side tayo, parang may drums, gano'n, diba? Tag-tag-tag. Dali. 1, 2, tapos 3. Tag-tag-tag. Tapos kabila. Kabila naman, kanan. 1, 2, 3. Tag-tag-tag. Okay, yun. Tapos, pwisto. Pwisto tayo, pwisto. Mahirang pumisto. Okay, pwisto tayo. Yung kaliwang kamay nasa likod, ganyan. Tapos, right leg, hampas. Tapos, twist, hampas. Tapos, yeah. Okay, tapos sabay, boom. Hampas, di ba? Huwag kayong mahinga. Huwag yung ganito lang. Tan, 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 tan. Itodo natin, di ba? Tag-tag-tag, tag-tag-tag. Ow! Di ba? Ito pa, okay? Ow! Di ba? Hampas kung hampas. Spread your legs. Okay? Tempotan tayo. Left, right, left, right, left, right, left, right. 8 times po na kempot. Okay? Ganito muna. 1, 2, 3, 4. Tapos, pag ng 5 to 8, gano'n na tayo. 5, 6, 7, 8. Okay? Yun po. Tapos, hawi sa kanan. Tapos, kaliwa. Okay? Spread ulit. Tapos, tik-tik-tik. Diba? Tak-tak-tak. Parang sa Itbulaga, diba yung, ano yun? Tak-tak-tak ba yun? Bobo, tama lang, hindi alam. Kasalanan mo naman lahat yan eh. Tapos, teknikan po natin ng maayos. Teknikan natin. Teknik tayo. Itaas nyo ng dahan-dahan yung damit nyo. Ganyan. Tapos, sabay kending. Wala eh. Wala tayong abs. Suwabing move tayo. Kaliwa muna. 1. Tapos kanan. 2. Okay, di ba parang ano na siya yung paa. Tapos, yan. Okay? Tapos po nun, parang drums ulit. 1, 2, tapos circle pataas. Okay? Tapos kamay, ganyan. Tapos right, 10, tapos baba, right, left. Okay ba yun? Okay, subukan natin na. Subukan natin ulit. Mula sa umpisa. Doon muna tayo sa counting. Tapos yung uli, yung wala nang masyadong counting. Okay ba yun? Okay, mabagal muna. 1, 2, 3. Tapos, diba parang tagada. Tapos kanan. 1, 2, 3. Parang, ganito siya, yung tunog. Tagada. Okay, tapos twisto. Kanan tuloy. Kamay sa likod. Okay, tapos next po natin mga drops. Hampas lang, hampas. Boom. Tapos, boom. Okay. Tapos, spread your legs. Oops, pasensya na sa mic.
Spread your legs. Okay. Kending tayo. Left, right. Left, right, left, right. Tapos, takpan na pagmumukha. Lalo na pag makapal ang mukha. Joke. Bali, 8 times po yun 8 times. Tapos, hawi tayo. Papunta sa kanan. Kaliwa. Spread your legs ulit. Okay. Tak. Diba? Tapos, sa mga may abs dyan. Taas nyo yan. Oh! Sabay kending. Okay. Tapos, sabay move tayo. Pakaliwa muna. 1. Tapos, pakanan. 2. Okay. Tapos, drums ulit. 1, 2. Tapos, circle pataas. Okay. Tapos, ganun. Okay. Tapos, right leg. 1, 2. Tapos, baba. 1, 2. Hey! Ang swabe naman, no? Ulitin pa po natin kasangkayan. Okay? This time, wala na siyang masyadong bilang. Okay po. Kaya yan. Fish bomb. 1, 2, 3. Twist 2. Ow! Boom. Tapos. Ow! Tapos. Boom. Circle. Up. Tapos. Boom. Yan! Okay ba? Okay ba tayo dyan mga tops? Paano? Isa pa tayo. Game. In 5, 4, 3. Game po. Okay. Tapos, ganoon. Tapos, ow! Ganoon ang kamay. Ganyan, ipinati ko mga kamay. Kending! Tapos, boom. Expand your legs ulit. Tapos, ow! Or, Anak ng po... Oh, shit! Wag na lang. Wag. Pangit. Wag na lang. Pakpa natin. Tapos, boom. Tapos, drums. Circle. Pataas. Okay, tapos ganun. Right, left. Okay ba? Gusto niyo pa ba ng isa? Okay, try natin. Hanggang sa makuha natin siya ng mas maayos, di ba? Tsaka enjoy lang, huwag kayong ma-pressure na gawin to. Ito good vibes lang. Good vibes lang tayo dito. Game. 1, 2, 3. Tug. Ow! Ayos ba? So, paano? Yun, kasangkayan. Sana po may natutunan po kayo sa ating munting tutorial. Sana po nagustuhan nyo. At saka, please po, huwag niyong kalimutan ulit na mag-like, subscribe, comment for more para mas ganado tayo. Diba? Hey! Puro kending na lang ako parang tanga lang. Ayun. Tsaka, keep on dancing mga tops. Wala namang masama dyan Kahit hindi natin na perfect, basta nag-enjoy tayo, diba? Lalo ngayon, napakaseryoso ng buhay. Pandemic, diba? Kaya, sayaw-sayaw lang pag may time. Okay? Yun, tsaka sana po, i-share nyo rin to. Tsaka huwag nyo kalimutang i-on yung notification bell nyo para updated kayo lagi sa mga bago nating video dyan. Ayun, so, para kasangkayan, maraming salamat po ulit. Ingat po tayo lagi. Stay safe. Tsaka, God bless you and your family. Yun po. Peace and love po. We love you all. Bye-bye po. Tsaka po pala nasa nasa TikTok na rin po. Yun. Itong mismong dance challenge natin dyan. Ayun. Pampabawas ng bilbil. Bilbil dyan, diba? Tapos paglakas po ng ilang araw, ilalagay po siya dito sa YouTube. Okay? Bye-bye po ulit. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok. Ilalagay ko din po yung dance cover nito
Dun sa TikTok ko. Ayan yung @27yankers. Ayan sa TikTok. Sa TikTok. Yes! Konyo slang.